Hey everyone! Welcome to the first episode of our podcast, Kaseselpon mo yan. I'm Gab, and I'll be your moderator for today. And I'm here with my co-host. I'm your friendly resident neighborhood subdivision, 𝗳𝗲𝗵𝗍𝗍. I'm Jonathan with a J, silent Y. I'm Alexandra, yellow with a little bit of Alexa. I'm Katja, and you can call me anytime. And I'm Prince. I'm Shak. Just to give everyone context, this podcast is focused on social media addiction. And yun yung pag-uusapan natin today. Ano ba ang social media addiction? Paano ba masasabing addicted ka na? What are our screen times? And what factors contribute to this? What comes to mind pag naririnig niyo yung social media addiction? Sa akin yung yung nakababad ka na sa cellphone mo, hindi mo na maalis sa mukha mo. Alam mo yun, yung hindi mo matigil na alisin. Yeah, yung parang lipat ka nilang na lipat ng apps from Twitter, Instagram, TikTok, Refresh Twitter, ka na, refresh. Sa akin naman is parang na-affect na yung daily routine mo na parang parang yung daily routine mo na hindi ka masyado nag-phone, parang mas na overpower ba? Parang mas nangingibaba na yung paggamit mo ng phone and all kaysa dun sa usual mong ginagawa dati. Bali napapalitan na yung priorities. Oo, parang gano'n. Basically, parang yung nag-scroll ka na lang, the whole time for like a couple of hours. Tapos, yun na lang talaga yung ginawa mo. Hindi na productive. Yeah, pero I feel like yung term na addiction, sobrang intimidating niya. Ang hirap na i-label isang something na addiction. Kaya, hindi natin alam kung ano yung boundary between addiction and if it's just casual usage. Okay, so to get this conversation started formally, let's discuss muna what the meaning of social media addiction is. Kasi ganito yan, guys. According to Hilliard 2021, social media addiction is a behavioral addiction characterized by being overly concerned about social media, devoting so much time and effort to social media that it impairs other important life areas. So basically, yun yung intimidating version ng definition. Kayo ba? How would you define it? How would you say na addicted ka? Ikaw, Katja, what do you think? Para sa'yo ba, what is social media addiction? For me, social media addiction is kapag yung mga tao yung ginagamit yung platforms na yun to seek validation. It usually happens kapag desperate sila sa social acceptance, I think, na napapabayaan na nila or na-detach na sila sa mga nagaganap in real life. Uy, totoo yan. For real. Actually. Kasi, di ba, meron yung mga tao talaga na over everything else in their life, mas uunahin na lang nila yung what's on their phone kaysa the people who are actually in their lives. Kaya na-affect talaga. Kaya, what else? 𝗳𝗲𝗵𝗍𝗍, what say you? Para sa akin is yun nga yung priorities. Parang andaling isang tabi. Actually, meron pa tayong FA sa Sockside. Di ba may pinagawa bukas yung deadline? Pero nakababad ako buong araw nag-cellphone ngayong umaga. Tsaka hapon. Ayan talaga. So yun, parang ang daling palitan ng priorities. Ganun, parang ang dali na niyang isingit kasi mas satisfying na lang mag-cellphone kaysa gawin yung responsibilities. Baka yun. True. Yeah. So sa tingin mo ba na-addict ka na? Para sa akin, hindi ko pa naman sure. Kasi realistically speaking though, ngayong setting natin kasi tayo lahat na ako lang tayo in our homes. Walang nangyayari sa lives natin. And hindi rin natin nababalitaan what's happening to our friends and loved ones. Unless i-check natin on social media, right? Tapos doon na lang talaga tayo nakikibalita, nagko-communicate and everything. Which is why it's so hard talaga kung paano hanapin yung distinction between addiction and non-addiction. Kasi yun na talaga yung lives natin right now, hindi na natin yun maikakaila because everyone's online. Di ba meron pa nga like statistics na Filipinos are the number 1 Facebook users in the whole world? Tama ba yun? Tayo rin yung highest na nagde-text. Texting din. Kaya it's hirap din no? But, ayun nga, I feel like
yun talagang magse-separate between addiction and casual usage is kapag meron na siyang effect talaga na nagmamanifest sa life mo. Nakikita mo talaga na meron kang productivity issues, tas minsan na-affect na yung priorities mo and such. Prince, what ikaw? Addict ka na ba? Depende kung saan adik. Medyo Sa social media lang. Sa social media lang. Sa social media. Hindi, iba na yun. Buti na nalinaw. Okay. Siguro ako, may papunta na pero parang nagagawa ko siyang control. Aware, ganon. Aware na May ako na awareness. na-addict na ako kaya parang may mga ginagawa ko na sa tingin ko nakaka-slow down or parang nakakapag-prevent na papunta ko dun sa addiction na yun. Ang social media. Wait lang, may tanong ako. Go, Lods. Paano kapag kahapon, sobrang productive ko, dami kong natapos, dami kong nagawa, like sobrang very productive day, baga. Tapos ngayon, buong araw, puro lang ako nagsiselfone, social media, palipat-lipat, sa Twitter, Facebook, YouTube, Instagram. Addicted na ba ako nun? Baka tinuring mo lang naman siya na coping mechanism mo. Ginawa mo siyang pahinga. Since, di ba, kahapon ang dami nga naman nagawa. Baka deserve mo rin naman. Pero ang weird din, no? Kasi sometimes, baka counterproductive din yung pag-scroll mo on social media. Kasi instead of doing something na magiging actually useful in your life, like your hobbies na hindi online, nag-scroll ka lang and nag-rot lang yung brain mo kakapanood lang ng phone mo the whole day. Hindi ba siya counterproductive? Masasabi niyo bang healthy siyang coping mechanism though? Feel ko hindi. Feel ko sobrang Yeah. problematic kapag ganun. Kasi Yeah. kasi parang dependent ka na sa reward na binibigay ng social media. Kaya, Well, especially nga since like nagbabad nga pa rin siya in social media. Like, ang tagal-tagal niya nag-sokmed even after like naging productive siya. Parang, yun nga, parang counterproductive din. Parang, Totoo. Which is why it's important, I think, na aside from social media and going online, kailangan mo ring makadiscover ng other hobbies na magiging beneficial to your well-being. Hindi yung, kasi pag nagsiscroll ka lang sa social media, wala naman siyang benefit sa'yo eh. You're just present dun sa online world. Instead of doing something na, kunwari, mag-cook ka or mag-skateboard ka or do something na ikatutuwa mo and ikaka-healthy mo. Diba? Kasi I feel like it's important to have a balance din between the online world and yung physical world. Kasi pag mawawala ka lang sa digital world, edi hindi mo na yun talaga, hindi na talaga yun healthy for you. Am I right? Okay. yeah. Yeah. I feel like social media addiction itself is very complex. And hindi mo siya ma-define in one singular definition kasi sometimes it's subjective to each person. Pero you yourself, ikaw lang makaka-define if you're addicted or not. Kasi hindi naman siya something that's 100% measurable. Pero meron siyang quantitative and qualitative. Kung ako, tatanungin ko kayo right now, would you define yourself as addicted to social media? Yes or no? no. Para sa akin, hindi pa. No, not yet, yeah. No din No. sa akin. No. Ikaw, Gabi. Nar. Okay. So, wait lang. Let's put that to the test. Lahat tayo nag-no, di ba? So, what if mag-screen time reveal tayong lahat? Let's see kung sino bang pinaka-addict sa atin. Let's go. Katja. 9 hours, 17 minutes. Alex. 4 hours, 55 minutes. 4 hours, hindi yun. Wow! Hindi, marami ang device. Hindi yun mga ano yan. Iba yung phone, iba yung iPad, laptop, iba yung iPad. Pero phone na may internet. Bahala ka dyan. May Genshin ka pa eh. Jervy. Ako 9 hours, 7 minutes. Prince. 9 hours, 22 minutes. Jonathan.
8 hours, 25 minutes. Hala! Ako, 11 hours, 43 minutes. Yan Oh my gosh! Ang laki ng difference! But, 4 hours. it went 11% down from last week. Be proud! Be proud! Alam mo, mabaan na yun, ha? Sa lagay na yan. Okay. Bakit? Ay, kailangan kong i-explain kung bakit mataas yung screen time ko. Gusto ko rin mag-explain yung lowest. Tingnan natin. Feel ko, mataas yung screen time ko kasi sa phone ko talaga ginagawa halos lahat. Since wala masyadong Rex, I don't know, onti lang yung Rex this week. Hindi ako masyadong nag-laptop or iPad or yung nag-other device. I was on my phone, di man 24/7. Pero, this week, ang aga nag-start ng days ko. Parang mga 6 a.m. gising na ako. Tapos pag gising ko, daon akong titignan yung phone ko. Tapos, for the rest of the day, magsiscroll na ako. Instagram ata yung number 1 ko sa screen time. 17 hours and 9 minutes siya sa buong week. Influencer. The second yung messenger. Uy, hindi influencer. Ano lang yan? Suki sa dump account. Tapos messenger, Spotify, TikTok, and then Netflix. So, pura social media siya. Kasi wala talaga ako masyadong ginagawa sa life ko. And kayo, kapag kinakausap ko kayo is just sa Discord Messenger, ganyan. And otherwise, media consumption lang din from Netflix, TikTok, and Spotify. Walang ganap sa life ko. And I'm not talking to anyone. Kaya, ganyan talaga ang buhay. Miss Alex, bakit 4 hours? That's so not true. That's so This not is true. true, legit to. Pero I think kasi, na-uninstall ko na yung TikTok, which is like, probably the most time-consuming before ko Totoo? na-install yung TikTok. Yeah. Kaya like, Bakit wala mo na akong in-install? ginagawa. Well, yun nga, lagi ako nag-scroll. Yung pag hindi ako inaantok is, nag-scroll lang ako sa TikTok, tapos ma-realize ko na lang na ang tagal-tagal ko lang nag-TikTok. Uy, parang bago matulog, di ba? Yeah, oo. Ganon din ba kayo? Yes. Minsan nga, Well, natutulugan ko na eh. Yung isang video lang. Tapos paulit-ulit yung sound. Mas maulit-ulit na. Paggising mong init na ng phone. Nako! Yan na. Sa TikTok umiinit yung phone. Oo, Kawawa TikTok naman tayo, talaga. guys. Okay. Basically, parang ang dami talagang factors that affect our social media usage. Especially nowadays na, ayun nga, we've said before, part na siya ng daily lives natin. What do you think are the factors, like yung legitimate factors na nag-a-affect ng social media usage natin? I think the number 1 reason is napaka-convenient and easy to use ng social media. Kasi since internet-based siya na form of communication, napakadaling mag-exchange ng information or for entertainment purposes, for academic purposes, or kung ano man yung rason mo bakit ka gumagamit ng social media. So I think yan yung first reason. On top of that, kung isipin nyo, kung gagawa ka ng account, walang bayad, wala kang subscription, ganun. So, bali, Yeah. free rin siya. So, kahit sino, basta meron kang phone, meron kang kahit na na browser, or kahit na anong pwede mong downloadan ng app, pwede mong ma-access yung social media platform. Kasi wala naman siyang bayad. And on top of that kasi, merong mga ads na pinapresent sa bawat social media company. Before, parang wala masyado sa Instagram ganyan. Pero nag-start sa Facebook, Instagram, Twitter, pati TikTok nowadays, may ads siya. And, syempre, since we live in a world na laganap ang capitalism, gusto ng mga companies na to is ma-addict ka lalo sa platform nila, sa app nila, para gamit ka ng gamit. So that, ma-view yung ads nila. And kikita sila ng kikita. Which is why, yung mga content na nakikita mo is something na you're always interested in. Kasi they programmed their app to be like that. Which is yung algorithms natin, di ba? So, ayun nga, nabanggit naman na ni Gab yung algorithms. So, basically, bawat social media platform kasi meron silang algorithms na kung saan parang binibase nila kung ano yung content na kinokonsume ng isang consumer. Parang doon na magre-revolve kung ano yung magiging laman ng newsfeed sa Facebook, For You page sa TikTok, sa YouTube is yung mga recommended, gano'n. So,
kung ano yung mga lagi mong pinapanood, iikot at iikot doon yung ipapalabas ng mga platforms hanggang sa hindi ka na parang lagi kang interested na gumamit ng social media kasi nga parang interesting yung laman, parang talagang naka-cater siya sa kung ano yung mga gusto mong panoorin, stuff like that. Totoo yan. Napansin ko yan sa YouTube. Natry nyo na yung may papanoorin kayong isang video. Recommendations. Tapos yung nasa gilid niya, gusto nyo rin panoorin, tapos 5 minuto niya, tatapusin niya yan. Tapos yung susunod niya, gusto nyo ulit panoorin. Tapos Totoo. parang ang tagal mo nang nasa YouTube. Tapos Parang what magre-reflect. you Di ba see. yung ano eh? Di ba meron pa yung right after ng video? Meron na yung suggested na next. Oo. Oo. Yun na agad. Yung next Oo. eh. Totoo. Parang gusto ko Yung to. parang gusto mo panoorin lahat ng nire-recommend niya. Yeah. Oo, totoo. Totoo. Pero yung parang ang suspicious, yung pinanood mo sa YouTube, mamaya nagpapakita na siya sa Facebook or Instagram, yeah. Twitter. Oo. Kung ano yung Minsan nga, parang hindi mo pa pinanood, hindi mo pa sinerch, na pag-usapan mo lang with someone. Yeah, Hindi mo pa siya oo. sinesearch na phone mo. Tapos mamaya nasa for your page mo na siya. Hindi ko pa na-try yan. Ako Ganyan na-try sa ko akin. yun, parang may na-mention akong product or something like that. Tapos pagtingin ko sa for you page ko, nandun na siya. Hindi ko pa siya sinesearch at all. Or parang isa-search ko pa lang siya. Tapos medyo vague siya, weird siya. Pero pag-search ko, yun yung first sa suggested searches. Nagaganon siya Sa akin sa naman akin. is kapag katatapos ko magbasa ng books, and parang need ko ng something na makaka-relate, tapos pupunta ako ng TikTok, tapos magugulat ako, nasa book talk na ako. And kung ano yung nabasa ko, yun din yung nagpakita. That's so weird. Totoo. Or like may Oh my product God. na gusto ka from like They're Shopee. watching us. Oo, ganun. Sa Oh, Shopee, super Lazada. weird. Tapos nagpapakita na sa mga ads sa Facebook, Add sa Totoo. Facebook. ganun. Nilike ko lang sa Kaya- Facebook, nasa Shopee ko na. Totoo. Hindi ko na nga rin alam eh. Kasi ang hirap talagang pag-usapan ng social media addiction. Kasi hindi mo alam kung ikaw yourself is kasama ka na ba dun or not. Nakaka-guilty minsan. Lalo ngayong pinag-uusapan natin siya out loud. Because this is not something you usually talk about to someone else, diba? Parang syempre when you're talking, di mo naman sasabihin na, uy, adik ka pa sa social media. It's not something you just blurt out. Kasi it's, wala. Ginagawa mo lang siya. It's not, yun. It's not part of a conversation. Kasi it's what you're doing. Yan. So kung nakikinig pa kayo until this point, kakaselpon mo yan. Char. We wanna ask you guys a question for our next episode. Yes, kayong listeners na nakikinig right now, we're gonna ask you a question. That question is, what side of TikTok are you on? Anong laman ng For You page mo right now? On our Facebook page and YouTube description, we'll be linking a Google Forms link for you to share your answers and be a part of this conversation. We want you guys to share your experiences with social media too para mapag-usapan din namin and so that we feel like meron talaga tayong connection, listener, and host. That's all we have for today's episode. We'll see you on our next one where we'll discuss personal experiences with the effects of social media. Thanks for tuning in!